Ganda naman ito. Anong tawag dyan, te? Money tree. Ang galing ano, kahit putol na siya, tumutubo lang sa gilid, ano? Magkano mga ganyan, te? Ah, Bigay ko na lang sa iyo po ng 14,000. 14 mga yan. Tapos sapat lang siya, no? Buhay na siya, no? Hindi na kailangan ng malaking ugat, o, ano? Pwede rin siya. Para mabilis, ano? Ang ganda, no? Oh, ang ganda ng tubo niya, oh, kahit maliit lang. Ang ganda ng mga money tree, oh. Morning. Ganito yun, oh. Ganda, no? Parang maliit siya na bawang. Sa mga succulents ba? Ang ganda. Bigay sa aquarium. Kaya yung gumagawa? Pinapagawa. Pinapagawa. Ang ganda. Ganda. Meron pang ganun po. Oo, yung mga design na, no?